Hello guys, hello mga Oragon, mga ka-anglers. Good morning mga anglers ng Mahadyar. Sa mga Jeddah anglers, good morning sa inyong lahat. Papunta kami ngayon ni Mr. Oiram ng dagat, Mimingwet. Alright, nandun na si Mr. Oiram, naghihintay na sa akin sa labas. Kaming dalawa lang, wala si Ronnie. Susunod na lang daw. Medyo naiba yung aming oras ng pagpunta ng dagat. Madaling araw, alas 4:15 ng umaga. Right mga Oragon, susubok na naman mamingwit. Ito. Shout out dyan kay Anglers Rooney, yung mastermind ng Anglers Jeddah. Yun, shout out kay Sir Alan, si Ronnie. Right, papunta na kami. Anong oras na baga? Yun, alas 4:15 ng madaling araw. Good morning sa inyong lahat dyan sa Pilipinas. To all my subscribers, shout out to all of you guys. Okay, abangan nyo naman yung aming fishing adventure. Sa sea shoreline lang tayo mag fishing. Alright, so ayun mga Oragon, mga ka-anglers, biyahe na kami. Madaling araw. Right, sana makahuli ng malaking giant trevally. GT. Yun ang magandang Hirap, pag-isip. hirap nun hatakin, no? Sana maulit-ulit nung dati. Oo. Yung huli kong laki, yung hindi na magkasya sa cooler namin. Ilagay na lang sa plastic. Wala kang vlog nun? Wala eh, walang walang mag-video. Tarantar na eh. Taranta naman. Si Kuya Budi nga may dala na ng yung sibot. Oo. Tulong-gulo na si Kuya Budi. Buti hindi rin sinugod katulad ng mga Ay, masri. hindi. Talagang nasa gilid na. Kuya Budi ganun. 2 kilos mahigit. Sarap. Siya. Right mga Oragon, nandito na kami sa tabing dagat. Madilim pa, kararating lang. Nakapwesto na si Puti. Right, ito si Puti. For ano na to, ibibenta na to, for dispatch na to. Kung gustong bumili, PM is the key. Pag-usapan ng presyo. So right guys, mahangin, lakas ng hangin. So yan, lalagay na ng poste ng rod. Yan yung pinalta niya. Yun, maghahagis na si Oiram. Hipon lang ang pain mga ka-anglers. Yan, hipon-hipon. Right mga Oragon, maliwanag na. So antay-antay lang. Kararating-rating lang namin alas 5. Ayan oh, yung marami ding namimingwit. Nandun yung grupo nila Candy at si MCore TV nandun din. Dito sa banda rito, sa bandang kanan natin, marami din oh. Maraming namimingwit, may mga nag-chill-chill. Alright, so ayan ang view, morning view. Wala pa yung araw di pa nasikat. So ito yung si Hadi. Shout out to you Hadi. Yung
nagtapo ng rad nung nakaraan, nagalit. Nakawala yung ano niya, huli na talakitok. Yan si Hadi. Hi Hadi. Shout out to you Hadi. How are you my friend? Okay. Yung labas na guys, yung araw, sunrise, ang pula ng araw. Alright, tingnan natin yung bagong lagay na rad ni Mr. Oiram. Meron na yata, kalalagay lang. Ito yata yung swerte. Ha? Lumutang na. Kunin mo, bigay natin kay Bert. Ayan o, malaking puffer fish. Ayan, yan yung kinakatay ni Bert. One zero. Inintay talaga yung siyan nga sinasabi mo. Lunok eh. Ay hindi, nasa gilid lang. So, ayun o. Wala. Sige. Bigyan natin kayo. First cuts guys. Puffer fish. Yan. Kinakakain pala to. Bibigay na namin kay Bert. Shout out sa'yo Bert. Ayun. Kunin mo na lang ito mamaya. Yan na, lumubog na oh. Makatusok ba yung tinik niya yan? Makatusok siya? Ito delikado yata yan. Lumubo na siya oh, laki na eh. Hindi, parang brush. Ayan guys oh. Bigyan natin ito kay Berto. Sige nga, medyo malaki siya. Laki oh. Yung ngipin niya oh, talagang nakakaputol yan ng linya ng nylon cord. Kata ko pala kapas na eh. Kagatin ako eh. Daming ibon. Ibon, mandaragit ng pain. Yan oh. May dala kami mga sandwich. May ano? Kain muna ang mga anglers, guys. Ayan oh. Ito ang aking nilutong kanin oh, parang Punta? ano, Wala eh, nagbago isip eh. Kasi sabi mo, kabsa pahinga rice. muna, walang- May manok yan walang sa ulam loob kasama. Sabi ko, Ito na yung nahuli kong isda. Sardinas. Ulam namin. So ayun. Kain tayo mga uragon, mga anglers. Shout Oh. out dyan sa walang mga kain sa umaga. Kain muna kami. Huwag mo na ipain yan. malay mo, makahuli na malaki. Ikaw naman. Ay, maliit yung taga mo. Ay, malaki pala yan ah. Yan taga
Ayan oh. Malaki piyas to oh. Ito yung huli ni sir. Ha? I-invest sa dagat. Ano bang tawag dito? Yung silver, anong tawag nito? Silverfish. Yung silver. Hindi yan. Silver bill. Diba? Tayo silver. Malay mo. Baka huli ng mas... Ano ba yung tawag niyan sir? Silver ano yon? Aray. Silver... Silver brim, ano ba yun? Silver ano? Brim. Brim ah? No. Narinig ko dati kay, ano sino ba yung nagsabing silver brim daw? Yung tumadok na resuscitation mo. Lote, tanggalin mo. Pakitanggal lote. Ganun lang pala oh. Ba't kay Mario sa lang? Yan ito. Tagal mo lang namin. Hindi ko marunong tanggal. Ipapain. Nahuli tapos ipapain. Yan oh, pangmalakihan to, pangmalakihan. Asa puwit pala inaano mo yan? Pinupuwit. Ayan, napuwitan na. Yan, pinain guys, pamain oh. Ayan oh. Patay na eh. Ay, ikaw ang pindot eh. Kay saglit ko nga lang yun ano. Hindi, mabuko yan mamaya. Hindi ko lang yan sa resistensya. Nagpapatay pa tayo din yan siya. Tama ito eh. Kunyari tubig. Pero ito kapag tayo nakasama at ito yung mahuli, malaki ang dala. Sigurado yan. Hindi. Sigurado makatakbo na ako ng uling niya. Yun. A few moments later. Takbo si Ronnie oh. Ang layo. Run. Tingnan natin mga uragon. Yukong-yuko yung rad niya. Kunin natin yan. Talakitok, laki oh. Kumanan ka. Kumanan. At Talakitok. Sabi sa'yo eh. ay, Ay, bit. putang ina, bit-bit ka. Ang laki. Laki. Ito na yung request mong bidbid sir. Alright, nakahuli na ng bidbid guys. Wow! Ayan na. Malaking bidbid. Ayan na, may pang patis ka na sir. May gagawin ka ng pati. Meron akong gagawin pati. Akala ako talakitok, sabi putang na talakitok. Ganda eh. Sabi mo naman, butiti. Bastos. Right, tingnan natin. Swerte nitong rad na to na sir ngayon ah. Abangan natin ang paglitaw ng malaki piyas. Andyan na. Bidbid na naman yan. Yan yung hinihingi mo. Oh, wala na. Ayan oh. Bidbid na naman oh. Mas malaki to yata ah. Kala mo wala no? Sunod lang. Yan oh. Madaming ano to. Kadali naman ang bidbid. Oh. Bit-bits kuya. Nakita ko parang ginagalaw-galaw. Wala na. Punta ka rin matatanggal. Nagtanggal-tanggal. Nagtanggal-tanggal. Dalawa. Minimum size. Hugas sir, hugas. Hugas. Yan.
Yun o, laki din ah. Magkasing size ng una yata ah. Ayun na naman. Talakitok na yan. Grabing yuko. Sige, kunin mo at maraming patis yan. Pang burger. Natataranta yung tagatawag. Sir, sir, sir. Kaya na naman, bid-bid na naman. Dalawa pa! Yun o! Puta yan ang dalawa! Tildit to smart sila? Grabe yan ang hinihingi mo sir. Na sabi mo bid-bid, pang patis. Dalawa pa! Ayan guys oh, dalawa yung huli niya sa isang ano oh. Parehas kinagatan yung taga. Alright. O baka makawala sir yung ano. Ayan pa nga yung isa, hindi pa na ipapasok oh. Tanggalan mo na ano isang cooler natin. Ito pa. Oh. May kasunod na agad. Yung kanina. Bali nakaapat na si Ronnie. Ayan oh. Ang bigat ah. Bigat nga. Naka-release naman kasi ako, hindi naman ako nag-ano, hindi katulad ni Mario, hindi nag-release ang taga. Sige, i-thumbnail natin yan. Same size. Ayan o, parehas talaga yung sukat. Ano niya, laki. Kambal sila kambal. Ayan mga anglers oh. Nadali na yung si Ronnie. Apat ng malalaki, bit-bit. May dalawa pang sabay na kumagat. A few moments later. May huli si Mario. Ayan, tingnan natin. Grabe yung hakbang ni Mario. Ang haba. Natumba na yung rad niya. Ha? Andyan yun. Bid-bid yan. Natumba yung ano oh. Oh. Yan oh, bid-bid oh. Oh. Wow! Ayos. Madami din. Kadali rin ng bid-bid. Ay, sinilas ko. Ano, iniwan mo? Hindi na nalaman kung saan. Tingnan mo yung mga hakbang mo mamaya. Ang lalayo nung hakbang mo eh. Lastig. Ay, ano. Bid-bid ulit. Hero. Dagya. Yung mga footprints ni Mario. Takbo siya, takbo. Talon siya doon, oh. There's huli na lang. Silipin nga natin yon mga uragon, mga ka-anglers. Ang huli ni Sir Alan kung mayroon. Panay kagat-kagat. Ano bang kumagat? T-boats ba? O takitok ba? O malaki piyas? Malakapas na maliit? Pamain sir. Pamain. Pamain. Lumuwa na yung kanyang bibig oh. Ha? Babad mo na para hindi mamatay. Baka makawala eh. Palitan natin ang bit-bit. Hindi, nasa ano lang, sa puso. Palitan mo babad. Babad mo muna daw. Yan, ipapain. So, alright mga uragon, mga ka-anglers, uuwi na. Alas 2 na ng hapon. Ang init na. Wala nang nakagat kaya uwi na rin kami. Kaya nag-iimis na. Niligpit na yung mga rod. Alright. So, ayan, may huli naman. 5 bidbid at 2 puffer fish. Puffer fish para kay Cabert to. Shoutout sa iyo, Cabert. Mayroon kang taguntungan. Yung sinasabi ni Oiram, taguntungan daw yon, sabi mo. Ayun oh, nandun sa plastic, nakababad sa kukunin ko mamaya. Ayun oh. Nakakain pala yan. Lulutuin daw niya. Alright, so ayun guys. Bali, imis na sila. Uuwi na kami.
So ayun na nga. At napakainit guys. Tingnan nyo naman ang aming mga pormahan. Ang mga ka-anglers ay nagliligpit na. So dito na rin magtatapos ang vlog na ito. Maraming salamat sa panonood. So please don't forget to subscribe to my channel. Please hit the bell button para update kayo sa mga video yung ina-upload. So maraming salamat. See you on the next video. Bye bye. I love you.